Traffic guys, traffic. Exit ko na niya. Kapala ka naman. Ha? Exit ko na. Kabala ka naman. Yung traffic lights nila. Grabe ng pinaka-heavy ang traffic diri every time. Every day. Ganun tayo, palas tayo. Daming viewers, no? 0-0. Share mo lang yan para maraming viewers. Uy, may nag-like na! Yes! Mamamonetize na ako! Ay! Hindi siya ano lang daw. Vlog. Hindi siya lags. Ay, grabe. May sikat na talaga yung BTS, no? May open mix na sila. Maabutan pa yata tayo. Trust. Honey, you're familiar. Like my million years ago. Ano daw? Sa gigit-gitan ba mo? Just be drive safely lang para Tanggid. Sorry, gid. Tanggid. ang barato mo lang gaw, 50 lang. Kaya ka madali manggid na eh. 51, 52. Busina na lang yung nasa huli. Di siya nakasama eh. Sorry. Tanggid. Sorry. Wala nang panom Ferris ko lang ka. Yo? Yung Ferris ko. Ipaalala mo nga sa akin. Yo? Ferris. Ano yun? Ang gamot ba? Blood regulating. Medicine. Blood regulation. Blood regulation. Okay.
Tiktikin mo. Langga. Hindi na may ano daw construction. Tiktikin mo at didikdikin ko. Saan pa na nila i-open din? CSC TV. Shout out to you. Katoyo yan. Grabe ka, traffic pala. Baskog lang daw, laundry, tapos water. Ano yung amoy ng tubig? Laundry. Detergent na. Magandang negosyo yan, yung laundry. Kahit yung tubig. Kaso, yung karang ano yun, 200k siguro. 300k. Ay, naku. Sa Burger Cafe. Simba Cafe. Cute talaga na yan din. Sa diversion, pumunta nila sa akin. Same! Saan daw? Sa diversion. Parehas din, di ba? Mas layo. Makagawa na naman sa lingan. Okay naman. Yung pagkaliwa dyan, no? Kahit dito, pag nakalabas tayo dito, Four thousand people shouting. shout out everyone, everybody, every name. Everyone, every two, every three, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Shout out sa inyo dyan. Dito kami ni shout out sa inyo mga masusugid Fans. Kapon na ka. kapoy na ka. Kapoy na ka. Kapoy na siya. Kapoy na ka. Yan ba yan? Kapoy na ka.
Baby. Agoy. Shortcut na naguro ay. Ha? Shortcut na naguro ay. Huwag na, sundin na lang natin yan. Grabe. Okay. Kusap. Busa. Medyo tahay. Kape na ka! Uwi na kaming duha. Shoutout sa one viewer ko dyan. Magparamdam naman kayo dyan. Tatlo. Kape na ka! Oh, come on, bilisan nyo. Maaabutan tayo nito ng ano. 20, 19, 17, 16, 18. Habang hindi. Shumay, 11, 10, 9, 8, 7, Wala, maaabutan tayo. Liko ka daw eh. Ha? Left. Pwede dito? Sa left daw. Shortcut. 4, 3, 2, 1. Oh, liko slow. Oh, 90 seconds. Liko. Ay, nakisabay pa. Sunda na. Sunda tong jeep. Ulit. Nagliko man ang mga jeep. Mga bus. Ang mga bus. 90 seconds. Grabe. Tugay. Ulit. Listen. Suabe. Ang tawag ko ang yun lang. Completed. Twice. Jaime. Antonio L. Jaime. Paradise. Distant rela guys. Sama-sama distant relative. Naku, sobrang ako may background pa ko. Jaime. Anthony. Jaime. Hey! Kagwan. Hey! Hey! Balik mo na. Balik mo na lang kanina. Napapagod na. Ano, kita nila. Dito, sa nakaharap sa akin. Doon na, oh, may tao. Ah, Ayaw nila makita yung mga pumumuka natin. Road trip. Road bro. trip. Brom. Kaya pala may notify lang na ano yung NDRM. Nag-notify yung NDRRMC Bakit? na ano sa Ashfall. Ashfall ba yun? Mga 11, around 11 kanina. Tingnan mo naman yung weather. It's kind of gloomy. Kind of gloomy weather. Weather. O, diba? O, di. Nakagwa na gid man ta sa manslingin.
Petrogas. Do, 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 do. Drive safely. Bye.